Those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 25 kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kamiliwatan sa idong makakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan sa bilog na Bicolandia, Bicol Region, mga kababayan na Bicolano, Bicolana. Ako man ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang iniyatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang o Organismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon, Birak, Catanduanes. Aldaw kita ni Lunes ngunyan, 25 sa bulan kan Oktubre 2021. Pipagirumdum ko lang ang mga kababayan ta hanggang sa petsa 30 na sa napo ang sa tuyang registration sabi kan COMELEC. Kaya sa mga dai pa po dyan nakapagparehistro at saka sa mga gustong magpa-reactivate, magdumana ka mo sa mga opisina kan COMELEC dahil nanindo paghalaton ang last 1 day or last 2 days. Mga tugang live na live man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, sa Facebook page kan ako Bicol Party List, as in mismong sa Facebook page kan sa tuyang padabang Congressman Zaldico. Partner, maray na pagkahapon sa imo, mananagalog tayo ngayon, Ay, partner. oo. Ngayong hapon, Paminsan-minsan partner. naman tayong mga Bicolano. Ayan, ma-practice ang ating Naalala ko pagiging tuloy nung unang mapunta tunay ako na ng Pilipino. Maynila. Naalala ko tuloy nung unang beses ako mapunta ng Maynila. Sakay ako ng bus. Pagbalik ko, Tagalog Tagalog ka na na, partner. So this time, May dala partner, ako, partner, na isang latang isang biskwit. latang biskwit. Ayan. Partner, espesyal ang ating bisita ngayong partner na paghahapon. Oo. Dati siyang Isang mayor. karangalan na makausap at makapanayam natin siya dito sa programa at mapakinggan at mapanood ng mga kababayan nating Bicolano. Correct, partner. Dati siyang mayor, at dati din siyang vice mayor, partner, at ngayon, dati din siyang Dati naging siyang senador. senador. Oo. Ayan, partner. And Siyempre. naging best actor sa Yan. Manila Film Festival.
Festival. Napanood ko pa lang nung isang Estrebel. Napanood ko pa lang nung last dumaan lang doon sa TV nung isang araw eh. Mga last week, Bata pa ako, partner, talagang napapanood ko na ito sa TV, Oo. partner. Medyo may magkamukha kayo. Eh, yun nga, medyo pag medyo Artistahin ka din, kailan partner, siyempre, ang dating. pero lamang siyempre si Ayan, Mr. Sen. siyempre. Partner, bisita natin Mamaya, ngayon. Narinig ko kanina kumakanta-kanta. May talent talaga eh. Ayan. Pero partner, wag natin siyang bibitakawan Oh, na sige. hindi kumanta. Sige, sige. Ayan. Partner, mga ka-action, makakasama natin ngayong hapon si Jose Pimentel Ejercito Jr. o mas kilala sa tawag na Jinggoy Estrada, ang anak ng masa. Ayun. Magandang hapon po, Senator. Diyos maray na hapon sa Indugabos at sa lahat po ng nanonood at nakikinig dito sa himpilang ito. Magandang hapon po. Ayun. Ayan. Una, Opo. partner, na tanong natin kay Senator, kumusta po si Senator Jinggoy Ano Estrada? bang ating mga pinagkakaabalahan, Mr. Senator, at lalong-lalo na kayo ngayon ay nasa Bicol Region? Well, unang-una ay simula ng pandemic ay nagbibigay tayo ng konting kasiyahan, konting tulong, konting ayuda through my Facebook account, yung Jingflix, at yun ang aking ginagamit para mag-connect sa ating mga kababayan na So, ibig nangangailangan ng sabihin tulong. po, through that, nakikita po ng ating mga kababayan yung mga day-to-day activity Well, ni alam mo, Senator Jinggoy. partner, dahil nasa dugo ng pamilya Estrada yung pagtulong, kahit wala sa pwesto Senator Jinggoy. Patuloy ang pagtulong, partner. Nakikita ko sa TV, simula pa nung mag-umpisa yung kainitan ng pandemya, namimigay talaga ng tulong si Tsaka Senator. namimigay ako ng bangus. Ayun, oo. Actually nga, pinahuli pa nga ako ng mayor na San Juan. Opo. Bakit bangus po, Senator? Kasi yung meron na fish pen ng nanay ko sa Zambales, kasi tiga Zambales ang mama ko, nung nagkaroon ng harvest, kukunti lang bibili dahil because of the pandemic. So sabi ng nanay ko, bigay ko na lang daw sa mga mahirap. Ipamigay ko na lang daw. Kasi isang truck van yung bangus na sayang. So, kailangan ko pamigay na lang. Sa pamilya nyo, Mr. Senator, lalong-lalo na ho ikaw, parang hindi nyo kayang tingnan yung mga kababayan natin na Naghihirap. naghihirap. Oo. Totoo yun. Siyempre, we are blessed. All of us are blessed. Tapos yung mga iba halos hindi makakain ng 3 beses ang araw. So, gusto ko naman i-share yung aking mga blessings. Yan ba, Mr. Senator, ay namanan nyo talaga sa inyong mahal na ama, yung dating Pangulong Erap? Kumusta na po pala siya ngayon? Okay naman siya at fully recovered na siya sa napagdaanan niyang bout sa COVID-19. No? Isang buwan din siya nasa ospital at pabalik-balik nga sa intensive care unit. Pero ngayon okay naman at kung napanood niyo siya sa isang video na kinunan ay sumasayaw pa nga siya. Opo. So he's in his peak of his health. Senator, kilala po si President Erap na talagang matulungin. At syempre, ang isang Jinggoy Estrada ay makamasa at matulungin. Doon niya din nag-umpisa, po. partner, yung pagsikat ng salitang masa. Aha. Oo. So, ang tanong ngayon, kumusta po? Saan po nagsimula ang karera mo po sa politika? Nagsimula yan nung ako'y manukulan bilang vice alcalde ng bayan ng San Juan. That was 1988. At after 4 years, ay tumakbo akong punong bayan sa San Juan. Bayan pa yung, municipality pa lang yung San Hindi Juan pa yun ng araw. lungsod. Hindi pa siya lungsod. So, naka 9 years ako, 3 terms ako as mayor of San Juan. At talagang naman ako lahat, na-inherit ko lahat yung sinumulan ng tatay ko sa bayan ng San Juan. Opo. Mr. Senator, matagal-tagal na rin kayo sa paninilbihan o sa ngalan ng public service. Lalo na nga, nababanggit nyo, naging vice-alcalde, naging mayor. Pero mahalaga yung naging bahagi kayo ng Senado. Ano ho ba ang mga mahalagang ginawa ng isang Jinggoy Estrada nung kayo po ay nasa Senado na napapakinabangan ngayon ng Hanggang sa bansang ngayon, Pilipinas? opo. Well, una-una, ayoko sana magbuhat ng sarili kong bangko, pero tayo naman ay nabansagan na isa sa mga pinakamasipag na senador. Second to the late Senator Miriam Defensor Santiago. Tayo naman ay nakapag-akda ng panukalang batas na higit kumulang na 600. No? At karamihan doon ay naisa batas na. Pero yung landmark bill na aking naipasa at eventually naging batas ay yung kasambahay bill kung saan ay ang nakikinabang dito ay higit kumulang 3 milyon Na mga kasambahay. Sa buong Pilipinas sa yan. buong Oo. Pilipinas. Kasi I feel, naramdaman ko, ito sa mga neglected sector of our society. Opo. Kasi very demeaning naman kasi sa mga kasambahay na tawagan mong katulong, maid,
atchay, muchacha. Oo. So, kaya naging kasambahan, kasama sa bahay. Kasama sa bahay, tama. Kumbaga, Mas kasambahay. maganda pakinggan, partner. Hindi. Na Si- parang si- they si- belong to a family. Yeah, si Yes. Senator Jinggoy ang nagbigay ng dangal doon sa napakahalagang Yeah. papel Kasi- o trabaho na That's the ginagampanan. right term. Dangal, opo. Alam mo kasi partner, yung ating mga kasambahay, napakahalaga ng papel na ginagampanan nila. Oo, katunayan yan, sa partner. bahay May ng mga bawat pamilya ngayon na employer talagang nila. yun na nag-please sa mga katulong Yeah. partner because they're really in need. Siyempre, pag uwi, Kasama rin doon sa pagbapalit ng pangalan Senator Jinggoy, yung pagtaas din po ng kwanita, Oo, di ba? depende sa lugar. Opo. Sa Metro Manila, medyo mas mataas, Mas mataas. kaysa sa... Depende sa region. Opo. Depende sa probinsya. Oo. Kasi, Kasi mataas ang cost of living dun sa Metro Manila. Opo. Kasi noon, partner, marami tayong naririnig doon nung hindi pa naipapasa ito ni Senator Jinggoy. Marami noong mga inaaping kasambahay. Correct. Hindi pinapasahuran mga isang, Katulad lang nung isang taon na. Joshua, yung isang sinalba kong kasambahay, kasi meron silang amo na medyo brutal, pinlansya yung mukha. Ayun, opo. Si Bonita Baran. Ayun, oo. So hinanap ko nga yung kasambahay nun. And that prompted me to draft or to craft this bill. Kasi pinlansya yung mukha nung kasambahay, kinulong pa rin sa banyo. Napanood ko yung partner sa TV. So talagang mabigat yung naging experience ng kasambahay. Kawawa naman. Opo. Na-mention niyo, Senator, ang about sa mga kasambahay. Ikaw po, ano po yung personal mong experience sa mga kasambahay? May mga close po ba kayong naging kasambahay? Hindi. Bakit po masyadong malapit po ang inyong pong puso Hindi, kasi sa mga I kasambahay? was the chairman of the Committee on Labor for 12 years. At syempre lahat ng mga problema ng labor sector, kasama niyo yung kasambahay, Bahagi ng konsultasyon. bahagi ng committee ba? konsultasyon. Oo. Pero siyempre, gusto ko rin yung mga kasambahay, maganda yung kanilang living quarters. No? Hindi naman pwedeng itatapon mo lang dyan o ihiga mo lang Siguro dyan. sa Dyan lang bahay ako nyo, Mr. tutulog. Senator, mahal na mahal nyo ho yung mga kasambahay nyo. Kaya kung ano yung pagkain namin, yun din ang pagkain nila. Ayun. So, wala Hindi pa pwedeng iba. Oo. Hindi pa pwedeng karne kakainin namin tapos galunggong sa kanila. Hindi pa pwede. Kung ano yung kinakain namin, hindi kinakain nila. So sa ganyang pagkakataon, Tabi, as Senator, parang inspirasyon din niyo po ba yung mga kasambahay na merong taglay na era para sa mahirap ng inyong ama? Oo naman. Kasi laging pinagbibilin sa akin, Ama, ang kailangan bigyan natin ng pagtuunan natin pansin yung mga kababayan natin kapuspalad. Kasi kung di naman dahil sa mga mahirap, wala kami ni Joseph Estrada rito. Dahil ang mga mahirap, ang masang Pilipino, siya ang tumangkilik sa mga pelikula ng tatay ko. Kaya naging superstar ng tatay ko. Siya rin ang masang Pilipino din ang naglagay sa kanya bilang senador, vice president at president. Ano ho ba yung katangian ng mahal na Pangulong Erap na namana nyo talaga, Mr. Senator, siguro na naging Influensya kumbaga, partner. malaki ang influensya sa inyo? Siguro yung pagtulong sa Pagtulong. sa ating mga kababayan kapuspalad. Opo. Yun lang yun. Mr. Senator- Alam mo, partner, pag nakikita ko si Senator Jinggoy, talagang damang-dama ko at kitang-kita ko si President Erap. O, tsaka, totoo yan. Alam mo, partner, Oo. si... Walang, walang kanto or ano hindi ko pa man na malilimutan talagang yan, madidinay hindi ko mo. malilimutan yan, partner, because nung ako ay isang reporter, isa ako sa nabigyan ng pagkakataon na makapag-interview kay dating Pangulong Erap nung magkaroon ng inauguration diyan sa Manito, nung isang planta diyan. Okay. So talagang nagkita na kayo, partner, Oo, before. at saka kung palabiro din yun eh. Malabiro yung si Kahit yung mga Pangulong Erap. ganyan-ganyan, Oo. partner, talagang President Erap. Senator Tabi, si President Erap talagang kilala Erap para sa mahirap. Paano naman nagsimula yung Jinggoy na anak ng masa? Well, siyempre, siya yung tatay ng masa. Eh, ako na may anak. Hindi anak ng masa. Opo. Doon Mr. nagsimula Senator, yung tagline. alam namin marami na kayong nagawa sa Senado, ngunit ngayon kayo ay nais nyong magbalik. May mga nais pa ho kayong gawin. Marami pa at lalo na nung naisip ko itong pandemyang kinasasakutan natin ngayon. Hindi lang sa atin, kundi sa buong mundo, maraming naging problema. Una-una, kakulangan ng ospital. Pangalawa, kakulangan ng mga doktor, mga nurse. Kaya ang gusto ko sana, kung sakasakaling tayo mapagbigyan muli ng ating mga kababayan, bigyan natin ng scholarship yung mga doktor, yung mga nurses,
yung mga medtech, yung mga gustong maging doktor, pag-aralan ng gobyerno, pero may kondisyon. Kung makatapos sila, kung maging doktor na sila, kung maging nurse na sila, kung maging medtech sila, kailangan magtrabaho muna sila sa Pilipinas ng 5 taon. Bago sila maghanap ng trabaho abroad. Isa pa kong tanong ko, Senator Jinggoy, napapansin ko kasi simula pa nung yung tatay niyong presidente at kayo nung kayong senador, madalas kayong nasa Bicol. Bakit masyadong malapit sa pamilya Estrada Ayan. ang mga Bicolano? Well, yung mga Bicolano kasi malalambing eh. Oo. Tsaka madaling kausap. No? At tsaka marami rin tayong mga kaibigan dito sa, hindi lamang dito sa Albay, kundi sa iba't ibang probinsya ng Bicolandia. Opo. Senator, sa inyo pong lugar, sa San Juan, kumusta po yung kaso ng COVID-19? Hindi ako mayor eh. Pero mataas po sa inyo pong ano. Dati mataas, hindi ko na alam yan. Oo. Opo. So, kumusta naman, Mr. Senator, yung pag-ikot-ikot nyo ngayon dito sa Bicol? Okay naman, at ako'y nagkortesiya kay Congressman Joey Salceda. Na magbe-birthday bukas? Oo nga, binati ko nga ng happy birthday si Kong Joey. Happy birthday, Kong Joey. At kanina nag-lunch ako kasama si Congressman Pido Gorbin. At okay naman, at matagal ko naman silang kaibigan. Yeah. At narinig ko kanina, Mr. Senator, mukhang may mga gusto kayong puntahan dito sa Bicol eh. Ano ba yun, mga winner ba yun doon sa inyong palaro? Hindi, kasi meron akong live show Oo. every Wednesday and Friday, yung tinatawag na Jing Flix. Opo. Okay, kung napapanood ninyo, Yan yung inyong pong page. oo, sa aking Facebook page, yung Jingo Estrada Facebook page, doon ako nagbibigay ng tulong. Nagpapalaro ako at maraming mga nanalo na nga rito sa lalawigan na Albay. Oo. Narinig ko kasi kanina, parang gusto nyong puntahan yung Pulanggi, yung Krusada. Tabako, Barangawon, ayan. Opo. Titingnan ko kung talagang kung natanggap nila yung premyo. Sa bagay, matagal na yun. Opo. Opo. Nababanggit niyo po, Senator, yan pong Jingflix. Ano po ang inspirasyon niyo dyan? Well, alam mo, nung simula nung pandemya pa lang, mag-isa lang ako, meron akong sariling iPad o telepono, na ako lang, binabati ko lang yung mga viewers ko. Ganun lang, nagpapalaro ako, 500 pesos. Yun yung panahon Parang na bawal Facebook lumabas yung Live. mga tao eh. Talagang total lockdown ang buong Pilipinas. So, as time goes by, medyo in-improve hanggat lumaki na. Hanggat dumami ang aking mga viewers. So, nag-live po kayo para makita ng mga ating mga kababayan na talagang si Senator Jinggoy. Ay, eto, gusto pa rin tumulong Mamaya, sa ating partner, mga kababayan. ipagpapatuloy natin ang pakikipagpanayam Sige, kay partner. Senator Jinggoy. Puputulin muna natin sapagkat mamaya abangan ninyo kasi may talent nga si Senator Jinggoy eh. Paririnig natin mamaya. Mga kaibigan, sa pagbabalik yan ng Tabang Ora mismo. Sana matulungan, sana mapagbigyan, pambibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana all. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtatauning pag-asa, napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. 1
pala si Alfred Dumdum, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo, partner. Tama-tama, partner. Kanina, bago tayo nagtapos, pinag-uusapan yun ni Senator yung Jingplix. Maraming mga Bicolano ang gustong sumali. Paano ba sumali, Mr. Senator? Madali lang yan. I-click nyo na lang yung Jingo Estrada Facebook page, lalabas na yung So, Jingflix. magpapalo sila doon sa Facebook. Magpa-follow na lang sila doon. Para at least partner, updated sila. Mga kaaksyon, patuloy Tuwing pa araw rin. po ng ano yung palaro? Miyerkules at Biyernes. Miyerkules at Biyernes. Biyernes. Kasi maraming mga nagtatanong. Alas 8:30 ng gabi. Ayun. Opo. So mga kaaksyon, May- kasama pa rin natin partner si Oo. Senator Jinggoy, ang anak ng masa. Ha? May tagahanga ka, Mr. Senator, na nanghihinayang na hindi kanya na personal ngayon, taga Kamalig Albay. Isa siyang barangay health worker, nakikinig sa inyo. Isa sa ating frontliners. Mabuhay po kayo. And syempre partner, marami din na nagpapabati kay Senator Jinggoy. Sabi, sana all. Tapos wow, andyan si Senator Jinggoy Estrada. So masaya sila, Senator, na naandito ka. Senator, another question is 2004, way back 2004, naging senador ka po at nagkaroon ka po ng 2 termino. Ano po ang mga maituturing niyo pong achievements during doon po sa panahon na nakaupo ka po sa posisyon? Well, katulad nga ng sinabi natin kanina at tayo nakapagpasa ng maraming batas. Isa na yung Kasambahay Law. Pangalawa yung special program for employment of students. Ibig sabihin yung mga kabataan pwede magtrabaho during summer na babayaran sila. Para, yun, voucher matatanggap para makapag-enroll sila sa kanilang mga paaralan. At halos lahat ay labor-related bills. No? At hindi naman sa pagyayabang, siguro tayo lang yung senador na kahit kailan ay hindi po na late sa sesyon at hindi po tayo... Wow. Partner, on time. On time si Senator. Hindi tayo nag-absent kahit Ayun. kailan. During the duration of my 2 terms as a senator. Opo. Nababanggit niya, partner, yung mga achievements niya. Talagang makikita mo doon, partner, na talagang malapit siya sa mga manggagawa. At saka talagang ibig sabihin nung panahon na nasa pwesto si Senator Jinggoy, ginawa niya Ayan, yung talagang assignment tunay na nagtrabaho, partner. Yung trabaho na binigay sa kanya ng Lingkod mga sa mga Pilipino. mamamayang Pilipino. May mga nagtatanong, Mr. Senator, sa yung pagiging, ikangay tutok na tutok sa pagiging public servant, pagtatrabaho sa Senado. Maliban sa trabaho mo sa public service, ano ba ang ibang libangan ni Senator Jinggoy? Well, Showbiz. Bukod sa libangan, bukod sa Jingflix, nung pagkatapos ng eleksyon noong 2019, nung hindi nga tayo pinalad, ay gumawa naman tayo ng pelikula. No? Kaso mo, naipalabas, kaso mo hindi nga naipalabas sa sinehan dahil nga Inabot na nung inabot na ng pagsasara ng sa publiko. Oo. So naipalabas na lang online. Pero siyempre, dati naman tayong artista. At meron nga kasabihan, once an actor, always an actor. Ayan. Partner, artista ka. Hindi, Kaya, yun nga ang magiging request ko kay Senator Jinggoy. gusto mo maging double kayo ni Senator. Halimbawa, bumalik na yung panahon na nagbalik sigla na yung showbiz. Baka kailangan naman ni Senator Jinggoy yung mga extra-extra Correct, dyan. partner. Willing naman tayo, Pwede ka rin, partner. pwede ka rin. Baka Salvador ng Bicolansia ito. Baka lamang, partner, makarating tayo sa Manila. Oo. Pero partner, gusto mo din. Na mag-showbiz? Oo.
kung bibigyan tayo ng pagkakataon, bakit hindi? Ayan. Senator, dati daw po kayong nagtitinda ng soft drinks. Kaya malapit po kayo sa mga manggagawang Pilipino. Gaano po ito katotoo? Well, totoo yan. Nagbenta ako ng soft drinks at the age of 16, 17. At binigyan po tayo ng negosyo ng tatay ko. Sabi niya, kailan magnegosyo, magbenta ka ng soft drinks. So ako naman, nagbenta ako ng soft drinks during summer, no? Nung bakasyon namin sa high school. At inikot ko naman ang buong bayan ng San Juan. At doon ako nagbenta ng soft drinks. At yung kita ko ay yun ang pinantustos ko sa aking pag-aaral sa Ateneo. High school. Talagang partner, pinagbigyan niya ng halaga itong partner na konting pera na talagang naigamit niya partner sa pagtatapos na niya yung pag-aaral. Siyempre, bago natin hingin yung mensahe ni Senator Jinggoy para sa mga kababayan nating Bicolano, kanina, Mr. Senator, narinig ka namin kumakanta-kanta ng Sarong Banggi. Hindi. Saan mo ba narinig? Tinatanong ko lang kung dito sa Bicol yun. Kasi may nabasa ko, sarong. Ibig sabihin nun, Isang gabi. Isang gabi. Yung Sarong Banggi, isang gabi. Isang sarong banggi. Ano pa? Ano po? Sa higaan. Sa higaan? Oh, yan. Oh. Sa higaan? Opo, sa higaan. Tapos ano na susunod doon? Nakadangog ako. Nakarinig ako. Nakarinig ako. Nakadungog? Nakadangog. Nakadangog. Ayan. Sarong banggi. Sa higaan. Ayun. Nakarinig Ay, Pag magkamali ako ng diction. Okay, Mr. Senator, ang inyo pong mensahe sa mga kababayan nating Bicolano, panawagan nyo lalo na sa panahon ngayon na marami tayong pinagdaraanan. Well, una-una, maraming salamat Remy at Joshua sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na mag-guest dito sa inyong programa. At ako naman bilang inyong dating senador at nandito pa rin ako, hindi pa rin po tayo nagbabago. Handa naman tayo tumulong sa ating mga kababayan, lalo na po ang ating mga kababayan kapuspalan. Maraming salamat po. Ayan partner, ikinagagalak natin. Bisita natin ng isang Senator Jinggoy Estrada. Ang anak ng masa, isang karangalan na makadaupang palad at makasama natin sa dito sa ating palatuntunang Tabang Ora mismo. Mabuhay po kayo, Senator Jinggoy Estrada. Salamat po. Partner! Oo. Balik kita! Magbibigol na Balik kita. partner. Sa tuyang, mabalik kita partner sa tuyang lingwahe. Sige. Huli partner, Aruatsan, may makakaibahan kitang orgulyo kan Bicol Region. Si Isay siya mga kaaksyon, aramon tayan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Dati akong batang kalye, napilitang mamalimos at paggala-gala sa lansangan. Nakatira lang kami sa kariton, may isang babaeng lumapit sa akin. Siya pala si Lauren Ligarda. Hinupkop niya ako, pinag-aral hanggang matupad ko nga yung pangarap ko sa buhay. Isinulong ko ang batas para sa karapatan ng mga mahihirap. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Ligarda. Salamat po ako, Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa ako, Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtatauning pag-asa, napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasulog pa. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Ligarda. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi mata nga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko mahiling na kamo magma kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ko sa tubig na ma-realizar, na matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo! Partner! Balik kita sa pagkabikol mo niyan, partner. Pagkatapos nating pag-usapan ng masa. Yes. Dito naman tayo. Ngayon naman, partner, bisita tango niyan, orgulyo kan mga Bicolano, partner. Huli tayo ni partner. Orgulyo kan Bicol Region, orgulyo kan Bicolandia, orgulyo kan Albay, orgulyo kan Malinao. Yan. Kasi partner sa ang nakakuha, partner, nakasungkit. Ali pa lang ako duman sa Malinao Farmers Market. Iba ito, partner. Aram nila yan, Malinao Farmers Market. So, pigsa saudan duman mo yan sa Malinao. Ayo. Ini partner, ang nakasungkit partner ni Gold. Sa kakatapos palang partner na championship. Sa'yo mo nailing. Pinoys in Poland Facebook account. Pinoys in Poland. Ayan. Alam mo kita mga partner, mahilig kita mag-browse in ako Facebook. Kaya, so pigsusubaybayan ko, so Pinoys in Netherlands, Iba ito, Pinoy partner. in Iceland. Kaya partner, tawan tangunyanin na masigabong palakpakan. Siya partner, si Jonah Pena.
ang kampiyon partner sa kakatapos pa lang na para dance sport na dili mo partner duman sa Poland. Ayun. Ayan. Welcome tango niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon tabi Miss Jonah. Maraming hapon mga po sa Indaga Boss. Oh. Pirang taong ka na, Miss Jonah? 28 years old po. Daraga pa? Daraga pa po. Oh! Available pa? Hindi na po. May boyfriend. May boyfriend. So, ibig sabihin, pag may boyfriend na dapat... Pakilapit lang, Miss Jonah. Ang isip mo, hindi na available. Po, hindi na po available. Okay. So, saro ka pong may kapansanan, Miss Jonah? Yes po. Ano yun naputol po yung right leg ko po. Dahil po sa aksidente. Aksidente sa... Yes po. Sa tricycle po. Anong pirang taong ka naputol yan? Nangyari po to November 23, 2010 po. So mga 10 years na. 11 years, mag-11 years. Pero bago nangyari yung aksidente, talagang mahilig ka ng sumayaw? Opo, kasi nung elementary pa lang po ako hanggang sa... Dancer ka talaga? Nagsasayaw po. Hindi naman sa dancer. Nag-intermission, ganyan. Nagpa-participate po sa mga ganun. Pero bakit ngayon, na though meron ka ng kapansanan, pinagpatuloy mo pa rin? Lalo ka nagka-interest? Ano po, more on parang nagpa-participate lang po, pero hindi po ako talaga totally po nag-pursue po na pagiging dancer. More on sports po ako din. Kaya nung year 2019 po, first po talaga is naging national athlete ko ako ng para table tennis. So bakulang sa pagbayle. Para table tennis, ano pa? Table tennis. Swimming. Nag-swimming ako, pero doon po talaga ako sa para table tennis, yung ko po, na-discover po. So, habang naka-wheelchair ka, Nagsasayaw ka. Tapos pero nagpipingpong po ako, naka-stand po ako. Naka-pipingpong. Nakatindog po. Yung kalaban mo, parehas din kayo may kapansanan. Opo, parehas po kami may kapansanan. Tapos kina-classify po kami, depende po sa kapansanan mo po. Sa movement. Sa movement. Bilang merong kapansanan. Yes po. Dumaan po. May speed din na kina-classify kung paano kayo gumalaw. Ayun po. Depende na po ito sa classifier po kung saan kami ilalag na class po. So ano pagmatik mo niyan, Miss Jonah, na maski igwa ka ng kapansanan, still nanggana ka, nasungkit mo ining gold medal duman sa kakatapos pa lang na championship. Yes. First time mo ini na maglaban international o pro pirmina? Hindi po, first time ko po naglaban sa international po. And yun nga po, very grateful po ako sa nangyari po ini sa kuya kasi unexpected po talaga din. Kahit na po sinasabi nga nagtitraining po ako. Pero kung yun talaga po na nawalan ng paa pero hindi nawalan ng pag-asa. Yan, pag-graduate ko po nun. Totoo nga po yun. Kasi, ibig mong sabihin, nakapagtapos ka ng pag-aaral, yes po. Andyan na yung kapansanan mo? Andyan na po yung kapansanan ko. Information Technology po. IT partner. Dito po ako sa STI College of Legazpi po. Dito po nag-school po. So, hindi yun naging hadlang para ipagpatuloy ang pangarap? Yes po, hindi po. And nga po is, very active po talaga ako sa school. Anong apod ka inintrahan nindong kompetisyon? Po siya, opening 2021 para dance sport, College Open po. Dito po yung magka-qualify po si Paano ka nakalaog duman? Po ako nun kay coach po, ng head coach ng para yan dance sport. Partner sa nangyaring kompetisyon. Makikita mo partner, ang isa sa kanila normal. Tapos ang isa, merong kapansanan. It's either babae or lalaki. Basta combination ng normal at nung may kapansanan. Okay, paano ka nakaabot dyan? So, bali po, since na naman po, naghingi pa akong permission po sa para table tennis coach ko po kung pwede po ako mag-cross training sa para dance sport. So, pumunta po ako sa head coach po ng para dance sport po para po magtanong po kung pwede or available. Tapos tumawag nga po siya nung this year po kasi nga po naghanap din po talaga siya ng athlete na din po ng team niya, magbo-boss siya ng maraming members. So, yun po. Pinaluwas niya na po ako ng Manila para po mag-bubble training kami. So, June 28 po, naglarga na po ako pasiring pong Manila. Pasiring Manila. Tapos, yun na po ito. Tapos, another day na po, nag-training na po ako tulos. Pinatraining na tulos niya ako. Tapos, Sisayang kaiba mo pag pa Manila? Solo lang po ako Baski so pagpapulaan? Kasama po yung mga team ko po. Kasama na sa team. So solo ka lang talaga nagpa-Manila? So pirang bulan mo lang pinag-insayuan ito?
Almost 4 months din po. Na yung nag-ensayo. Nag-ensayo po kami. Parang naiiling ko ang tibay, as in Dahil ko yan determinasyon sa buhay. makusugan Correct. bote. Oo. Dahil lamang nagluluya-luya. Correct. Paano ka nag-prepare para sa competition, Miss Jonah? Prepare ko po yung sarili ko po physically by training hard po. Yung mga routines po na tinuro po sa akin ng coaches ko po, ng partner ko po, pinag-aralan ko din po. Tapos mentally din po, syempre first time ko din po, syempre dapat mentally prepared din po ako kahit na alam ko marami po talagang kalaban na magagaling talaga. So, prepare ko rin ang sarili ko na dapat ibigay ko rin po yung best ko na kung as much as possible. Pirang naging kalaban nindo ng Basta mga nasyon. po, 16 countries po 16 countries. 16 countries Anong po magabat na country? Ang Russia and naging kalaban Ukraine mo? po. Oh, pag Yes, sinabi mo Russia. talagang Russia pa Oh, yan, dyan ang mga barkada ko eh. Oh. Yan ang mga barkada ko dyan sa Barkada mo. Russia. Ako yung mga sa diring tao ko. Bago ako napangaranan partner na Joshua, ang tunay ko talagang pangaran sa Russia, Yuri Komarov. Sus, garo, may kaibahan na magka-Muslim ito, partner. Sabi ko sa iyo eh. So, naiiling Yan ko si Kuya, si Vladimir, padiyong ko. Padim, ninong ko yan. Si Vladimir, si Padim. Yes. Last birthday ko, nagpadara pa sa na partner. Miss Jonah Tabi, naiiling ko ang determinasyon mo. So, gaano kahaloy? So, alam mo, nangyari yan sa imo, gaano kaaloy na naka-move on ka? Bali po sa kuya, madali lang po kasi pinakaano ko talaga, sabi ko sa diri ko, i-accept ko lang kung ano nangyari sa kuya and madali naman po ako nakapag-move on. May inspirasyon ka sa pag-move on. Miss Jonah. Si family ko po, si family. Di, gold medalist ka. Maliban sa gold medal, may ginanaan ka man na cash dyan. Wala pa po. Wala. Opo. So, ano lang? Gold medal lang. Medal lang. Medal. For sa World Championship po, siguro Pero may naman. mga allowance ba? May allowance po ako sa table tennis, pero hindi po ako official sa para dance sport. So, nasa developmental team po ako. Kaya po, grabe din po yung ano po namin. Ako lalo na Grabe, po. so pinagdaanan mo, lalo naman. Kasi lalo na sa financial, paano Opo, na? financial po. Hindi lang po kasi. Nag-struggle ka talaga. Hindi lang po kasi yung iniisip yung training ko. Kasi as developmental team, maghanap ako ng funds. Ng sponsor. Opo, sponsor. So, during sa mga training and nag-sponsor sa man sa Poland. mo, mga taga-Bicol. Ano po, sa PAGCOR po, sa PAGCOR. NCCA. Uni pa, may idadagdag ka na duman kanina, nahiling ko so binugtag niya ka, nag-graduate siya, naputulan ng paa pero hindi nawalan ng pag-asa. Buwa pa, dapat, naputulan ng paa pero hindi nawalan ng jowa. Yes, hindi naging hadlang yon. Kumusta man ang boyfriend mo? Ang love life. Masaya po, Taga-sain. Taga-Taisan, Legazpi. Taga-Taisan, taga-Legazpi City. Baka nanonood sa'yo. Shout out mo. Nasa PSA po siya ngayon nagtatrabaho. Philippine Statistics Oh. Authority. Under- nag-aayos siya kan mga birth certificate. Under RDC Saka sa mga national ID system. Sa SOCD naman po siya. Sa social media. Sa SOCD, sa statistical office. Ano po ba yun? Haloy naman ka mo, haloy naman ka mo. may Pakiran nila po. 2 years na po mahigit po. Kaklase mo siya o ano? Hindi po. Nag-OJT lang po kasi ako doon nung that time. Doon kayo nagkakilala. Doon na po nagkakilala. Miss Jonah, taga Malinaw ka. Yes Kumusta po. naman yung support ng LGU ng Malinaw? Yun nga po, nung nagsabi ako kay mama, need ko po ng help ng financially kasi grabe din po talaga yung gastos. Tapos yun nga, mabuti po yung mga, nag-student po kami kay Mayor, kay Vice Mayor, sa Sangguniang Bayan members, tapos sa iba po, sa co-teachers pa po ni mama. Teacher si mama mo. So nag-extend talaga ng tulong Sa para mo sa sa Malinaw? Sa Payahan po. Payahan. Malinaw. So sa kabilugan tabi, Miss Jonah, pira ang nako ang medalya kang Team Pinas? 19 medals po. 6 po ata itong gold. Tapos 7 po yung silver and yung bronze po 7. Yun. Mahirap ba sa isang atleta or sa isang gustong idala ang bandila ng Pilipinas na walang suporta from the government or dahil hirap ka sa buhay? Mahirap ba? Mahirap po, to be honest. Kasi syempre po, yun nga sabi ko, hindi ka lang po nakafocus lang din sa training. Iniisip mo pa po yung magiging budget mo. Paano na kinabukasan, ano nang magiging budget mo para sa pag-araw-araw na pagkain mo, tapos yung gagastusin nyo nga po, pang trip nyo po sa Poland. Pero naisip mo ba na uuwi ka ng gold para sa Pilipinas? Ang mindset po talaga namin nun is manalo. Pero that day na po, during that yung mag-award na, iba po talaga yung feeling na din. Yung ibabanggit na yung pangalan ng Philippines. Parang nakalimutan mo na meron kang kapansanan sa pag gusto mong tumalo. Parang ganun. Parang ganun ko lang.
Pag masali ka sa mga arugan, mga Durdan Sports, kay Puan ang buhok, arug kayo ng kulay. Dayon po, depende man po. Kasi ito Yung pong partner ng mga pinag-decide po pusing ng niya. Yung mga pusing niya partner. Oh. Ayan, pak! Para daw po, mas- Highlights yan, partner. Para iba ang dating Apo, para mas sa audience. Yes po, totoo Ibang po dating. yan. Tapos Ayan. yung character ko nga rin po is si Harley Quinn. Ano yung naging lamang mo doon sa mga kalaban mo? Siguro po yung naging lamang ko rin is yung character po na binigay ko din sa sa every dances po na meron na sinasayaw ko po. And talagang ini-enjoy ko din po yung dances na pinaglahukan ko po. Ayan. Talagang nag-aura ka. Nag-aura po. Nakita ko kasi doon solo kang babae na ikaw yung may kapansanan. The rest, yung mga lalaki na nakaupo sa wheelchair. Apo. Tapos may iba naman pong babae po. Meron naman pong babae po. Okay. Kung may mensahe ka, Miss Jonah, sa ating mga kababayan, especially doon din sa mga katulad mong may kapansanan, go ahead. Ano yun? Salamat po sa lahat po na sumusuporta muna sa akin po. Sa mga nag-pray po sa akin na yun nga po na maging safe and syempre po yung mapanalunan ko po itong competition nito. Salamat po. Though naghihingi pa rin po ako sa inyo ng help and prayers and support po for this upcoming po championship po sa Europe po ulit. So pagkatapos nito, meron ka na naman Aha, susunod. Europe naman, partner. Opo, originally po sa sa South Korea po. Sa South Korea po sana this November. Kaya lang po na-cancel. Kaya this na lang po, December sa Europe na lang po. Umaasa ka ulit na susungkit mo ang gold medal. Yun naman po talaga yung goal namin is makakapag pa kami, uwi kami ng Anong karangalan. mensahe mo sa mga kaparehas mo, may kapansanan o nabawasan ng kamay, paa o ano? Yes po. Para po sa mga kapwa ko pong persons with disability, yung kapansanan po natin is huwag natin gawin as a hindrance po sa atin sa buhay. Bagkus gawin po natin itong pong paraan para po mas ipursige po natin yung buhay natin na kahit anumang pagdaanan natin, alam po natin sa sarili natin na may patutunguhan po tayo. And alam po naman natin na marami din talagang problema dumadating. Pero at the end of the day naman po is kung paano po labanan po yung problema na yun. Kung paano ko po magtatanggumpay po sa problemang yun. Kaya po sa kapwa ko pong PWD po, wag po kayong mapaghinaan ng loob. Alam ko po sa inyo na may kayo, may kakayanan po kayo para po ipursige at ipursu po yung dreams nyo. Kaya po kung may pangarap po kayo, ipush nyo lang po yan. Fight lang ng fight. Ayun! Partner, dahil Orgulyo dyan, ka kan Bicol! Bicolano. Orgulyo ka kan mga Bicolano o Bicolana. Padaba ka mo ni Congressman Saldico. Saldico. Kaya igwanin! May pabalong sa imo si Congressman Saldi. Siyempre, pasisiring ka duman sa Europe. Dahil man kaya nga ni inapot ko, ano niya ako maliban sa medal, may cash ka lamang na ginanahan. Dahil gusto Dahil sabihin, dahil pa siya nag-blow out sa Malinaw. Yan. Unin ang pang-blow out mo sa Malinaw. Ayan. Ali kay Congressman Saldi ka na Bicol Party List, balon mo, pasisiring Europe or mag-blow out ka dyan sa Magpapansit Malinaw. ka sa Ayan. Malinaw. Pasubli ako kan sa imong nagtatakig na kamot. Ayan. Bilang! Dahil mo na pagpabilang mo, partner, ta. Ayan! 5,000 hali yan kay Congressman Saldi. Ayan. Magpapansit ka sa payahan. Anong mensahe mo kay Congressman Saldi ko kan Thank ako you so Bicol. much po, Congressman Saldi, para po sa inyo pong ayuda. Ayuda po. Thank you so much po. Dakula po yung tabang po sa kuya. Lalo po sa pag-compete ko po giraray sa Europe po. Salamat po, Diyos ang magbalos. Malay mo, bago mag-compete, pabalo ng giraray. Yan, partner. Yan, patunay yan, partner. Minulitang Ako ako Bicol, katabang na, kasurog kasurog pa. Okay. Ayan. Partner, sa tuyang pag-12,000. May tablet manggagana. winner Yan. kita. May manggagana maning 1,000 pesos. Ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD, pero sa karamihan, di lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong kong batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Ligarda. Salamat po, ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso,
padagos na nagtatauning pag-asa. Napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon. Sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Ang programang Riparo, mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 din pagkaaga. Riparo. Masasaligang bareta. Mga isyu na papanahon. Kaaraman na mapagian sa araw-aldaw na buhay. Asin, iba pang istoryang tatak Bicolano. Na maglobo pa ang kaso ng COVID-19. Action News Bicol. Lunes sa Good Biyernes, kada alas 5 din hapon sa Facebook asin YouTube. Pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Rito de Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami.
ang tabang ora mismo. Partner, alive and well kita mo niya na Alive. pagkahapon. Dahil mo niya na pagkahapon, partner, gulpi ang nagdadalan. Yes. Gulpi ang naglalaom na manggana, partner mo niya na pagkahapon. Batiyon ta mo na, partner. Ang mga parantabay ta, Annalyn Zereso, Rafael Valenzuela. Siyempre pa, partner, nakatutok man, Joy Britannia Bello, Cruz Joan. Ayan pa, partner. Yaon pa man, nakatutok man si G. Bayaman. Maray na pagkahapon. Asin sa gabos tabi. Gwa kita. Nin 3,000 viewers kunya na pagkahapon. Partner. Alright! Ngunya naman, partner, pasiring na kita sa manggaganakan sa tuyang tablet. Yes, partner. Congratulations. Dahil igwa kita kunya nin estudyanteng. Ha? Partner. Oo. Siya si Marvin Joshua Nupia. Ayan. Uyaan sa iyang naging mensahe. Good afternoon po Basa. sa inyo. Ma'am and sir, ako po si Marvin Joshua Sinupia, isang 4th year student ng Daraga Community College. Ang mga magulang ko po ay isang vendor sa Daraga Public Market. Tama lang po sa pang-araw-araw namin ang kanilang kinikita sa pagtitinda. Mahalaga po sa akin ang pag-aaral sa kadahilanan na ito lamang ang kanilang maipapamana sa amin at pagmamahal. May takot sa Diyos at may malasakit sa kapwa, kaya porsigido akong makapagtapos ng pag-aaral upang matulungan ko ang aking mga magulang at kapatid na nag-aaral kahit naging distance learning. Ang aming pag-aaral hindi dapat panghinaan ng loob. Bagkus, gawin itong inspirasyon sa buhay upang mapagtagumpayan ang lahat ng minimithi sa buhay at laging isipin na may mga taong handang tumulong sa atin katulad ng Ako Bicol Party List at ng Action Ko at lalo na ang mga butihing mga congressman ng Ako Bicol Party List. Ayan. Hashtag magtatapos kahit mahirap para sa pamilyang umaasa. God always, sakali po na mapili niyo po ako, ito po ay tatanawin ko na malaking biyaya sa aking pag-aaral at sa aking pamilya sa kadahilanan na kapag ako'y tapos na, maaari ko itong ibigay sa aking mga kapatid na nag-aaral pa at maraming salamat po. Ayun. Marvin. Partner, maganda ang kanyang hashtag, magtatapos kahit mahirap para sa pamilyang umaasa. Ayan. Marvin. May maapod na lang sa imo na Stop Can Action Co Center kung paano mo maresibi ang regalo sa imo ni Congressman Saldico na brand new tablet. Ayan, congratulations! Siyempre, partner! Oh! May nanggana kita ng tablet ninyo na pagkahapon. May manggagana man ng cash. Tira! 1,000 pesos dahil hinan partner Aldawin. Monday! Pag Biyernes, 5,000 pesos. Mahibog na garapon. Pasok! Ayan, Miss Russell. Pasok. Aram mo kung bakit mahibog, makapal na garapon. Di nababasag eh. Siyempre, Mahibog partner. Uy, gakol mo niyan ang nagpadarakan sa inyong mga Eto na! entries. Partner. Wait lang, partner. Numero. 0963 0963 698 698 4936 4936. Taga-Daraga Albay. Shin Lucrida. Shin Lucrida. Daraga Albay. Shin Lucrida. Ayan, maray na Nagriring pagkapon. Dara Francisco Bristol. Nagriring na. Rafael Valenzuela. Hello? Hello. Hello, Shin? Hello? Hello po. Hello po? Shin? Action ko center yan. Action ko Center center Yadi. yadi. Action ko center Amo na yadi, mga itangon. Aha, Amo kaya na yadi. makiulay ka na sa muya ta Action ko center yadi. Nagauno katabi, Shin nga na. Shin! Hello, Shen! Nagauno ka nga na. Shen! Action ko center yadi. Nagauno ka nga na, Shin. Nanonood po ako, sir. Nanonood siya, partner. Taga-din ka tabi, Shin. Din ka dyan sa Daraga. Bigao, Daraga Albay po. Taga-Bigao. Bigao. Unuan panuma mo kang ina, namunto. Ano po, Munggo. Munggo. Ayan. Sige, taga-Bigao. Shen, nagkaklase ka na pa o nagtatrabaho na? Nagaklase po po. Nagaklase sa in? Sa San Vicente Grande High School po. San Vicente Grande. Saan ang High School. ginubatan? Dahil, sa Daraga. San Vicente Grande. Okay. Shen, tabi, aram mo kung nata kami nag-apod sa imo nga na pagkahapon. Isip mo kung napauno nagangal kami si mo. Nga na. Opo, sir. Ano da?
Ano da, Shen? Nanalo po ako. Ah? Nanalo po ako. Nanalo ka! Tama ka! Tumpak! Correct! Correct! May tama ka! Panalo ka na! Sain? May tama ka! Sain? Sa pagsimbag na, Okay, nanalo sige, siya, partner. sige, ah. Congratulations, Shin Lucrida! Nanggana ka nin 1,000 pesos! Hali kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Bicol Party Party List. List. Shin, sain mo gagamiton ang 1,000 na ginanahan mo regalo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol? Shen! Uy, Shen! Mahina po sir yung signal. Mahina yung signal. Arayo kay ang partner. Oo. bigaw. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi ng Ako Bicol? Thank you po kay Congressman Saldico. Ayan. Ay, nag-feedback man ang partner na dadalo Aram mo, Shin, ang barangay ninyo, amo na yan ang pinakapurong barangay Kandaraga. Mahina Ang boundary talaga, ka partner, yan, signal. kuya na ang boundary ka yan, pilar na gayo Dudunsol. Duman sa pinakapuro. Anyway, Arayo yan, Tabing partner. Shin, congratulations! May maapod sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos halin sa puso ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Thank you so much, Shin. Ayan. Bye-bye, Shin! Okay. Ayan, partner. Mahina talaga ang signal duman eh. Sarong beses pa lang ako nakaabot sa barangay Ako, Bigaw, day partner. pa, partner. Namiesta kami ni dating Ako Bicol Congressman Christopher ko. Ayan, maramasunong ka talaga, partner. Pinakapurong barangayan, Kandaraga, ang Bigaw. Masingani, taga-daraga, Bago pa? partner. San Vicente. San Rafael, ang pinakarayo. Duman sa pinakapuro duman? Masarayo pan San Yan. Rafael. Kaya congratulations, Shin Locrida ng Daragalbay. Nanalo siya ng 1,000 pesos. Partner, sa mga kababayan daw dyan na mautman manggana arog kay Shin, kinakaipuan lang nindong i-like ang Samuyang official Facebook page. Tapos i-like ang Samuyang official Facebook page. Then, ipaabot ang sa indong mensahe kung muya man indong manggana arog kay Shin. Dapat, nasa tamang edad na kamo, ang sa indong Facebook account legit as in permi active the moment tabi na kami mag-upload sa indo. Tapos, magtagtabi ka mo nin FB friends, tapos i-share ang samuyang live episode. Ayun. And duman, partner, sa may mga problema legal. Partner. Arugan sabi ni Attorney Jill Bungalon, may mga problema kamo sa mamanahon, barangaan kandaga, may mga asunto dyan sa kung ano-ano. May reklamo ka mo sa mga agum nindong pastidyo, babaero. Iba pang mga Yan. legal na kaputan, magdigdi lang po sa Action Co Center. Tamay abogado po kita, Attorney Ramiro Beures, Correct, Attorney Jill Bungalon. para masimbagaan ang sa indong mga kahaputan. Or, kung harayo ka mo, dyan na lang sa Facebook page kan Action Co Center. Correct. Damos sabi na sa indong kagabatan sa buhay, papagianon tayan na sintatawan taning pag-asa sa paagian ni Congressman Saldico kanako Bicol Party List na Ayun. may bulawan na puso. Ayan, dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, anuman na sa abot na makakaya kan ako Bicol Party List na ayuda, asin pagtabang o asistensya, madara sa mga kababayan tang Bicolano. Ayan, partner, paano kita ngunyan may mga impormasyon. Igwa kitang naging bisita, partner, na para Senador Manggiraray. Yung iba yan, si Senator Jinggoy Estrada. And syempre, partner, sa mga orgulyo kan Bicolano, itong partner na nanggana duman sa para dance sport, duman sa Poland. And syempre, partner, sa mga nanggana tango niya na pagkahapon. Pero, mga tugang, mga kaakson, inabot na kita kan oras, tanganing kitang paramiantras na magpaarang. Kamihan sa indong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mendones, and mga Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabi si Mr. Siram Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagkantabay. God bless Bicolandia. Mapasatuya ang Siram Asin. Mabuhay! Mga napagkahapon, mga kaaksyon, Asin. Salamat! Masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Saldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating